Magandang dilag, puso ko'y umabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang langit. Oh, magandang dilag. Mawalakan mo lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nakakabaliw. Ano ba ang ginawa ko? Ako'y naaaliw. Ayan, may balloons! Tingin ka kay Kuya. Ayan. Ang siyempre, sabi Ferrero. Ayan, salamat! Salamat! Adventure! Ayan, at siyempre, meron ka rin cake na binigay na. Iyo. Tingin ka kay Kuya. Ayan, mother, pakihawak ko. Okay, so, naharap ka dito. Ayan, bongga! There is no disappointment in your eyes. There is no shame, there is only pride. I am loved, Father, I'm loved by you. So unreserved, your heart for me. My fear is gone, I am set free. There's nothing to hide, there's nothing to measure. 'Cause I am your child, and that's all that matters. There is no disappointment in your eyes. There is no shame, there is only pride. I am loved, Father, I'm loved by you. There is no distance in your embrace. Over and over again you say, oh, I am loved, Father, I'm loved by you. You are changing everything. You are changing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday.
Okay, nakinig. We knew that God truly loved us, and He gifted us with you. You are the most beautiful gift anyone has ever been gifted. We love you, God, on your birthday. We wish that God blesses you abundantly and fill your heart with mere love. Happy birthday to our dearest daughter from Mama. Happy birthday, para matuwa. Kasi naiiyak siya. Ayan. At syempre, meron pa isang sorpresa. Alam mo ba yan, Rykiel, kung ano? Okay, ito ang sorpresa. Ah? Wait. Ito ang sorpresa natin, ha? Okay. Tayo ka gusto mo? Mother, kayo po ang kasama ng atin. Okay. Pag sinabi ko, hila. Hila. Okay, 1, 2, 3, hila! Ayan, Rykiel. Ano ang iyong masasabi sa isang sorpresa? Thank you. Thank you, Kuya Ben, Charlie, and Justin. Kahit nga wala kayo ngayon, nararamdaman ko pa rin na hindi nagbabago yung trato niyo sa akin simple kung bata ko. Yun lang, I love you. At syempre, hindi ko mawawala ang message ng kanyang mother. Diba? Mother, ano yung message ko sa inyong anak? Happy 10th birthday, anak. Sana tuparin mo yung pangako mo sa amin. Mag-aral kang magmati para mabuo yung pangarap mo lang. Ayan po. Sino pa po ang gusto mo mag-message? Happy birthday, Kourrine. Wish you all the best. Sana kamit mo yung mga pangarap mo. Yun na. Happy birthday. Ayan. Okay, next. Happy 18th birthday, Kourrine. Sana matupad lahat ng pangarap mo and stay healthy. Yun lang. Happy birthday. Thank you. Hi, Kourrine. Hello. Happy 18th birthday. Sana lahat matupad mga pangarap mo. And enjoy your day. Happy birthday, Rykiel. Be mature enough sa mga bagay na naririnig mo especially. Tapos, I declare Chairman 2011 and patuloy ka ng maglingkod sa ating Panginoon at makamas ng pangarap mo sa akin. Happy birthday, sis. Salamat sa lahat kasi ng mga tinda. Madami ang pinagdadaanan. Nandiyan ka lagi para sa akin. Para i-comfort ako, mag-advise ka sa akin. Alam mo naman na dito lang din ako para sa'yo. Mahal kita. Happy birthday, Rykiel! Ang wish ko lang para sa iyo ay sana matupad lahat ang pangarap mo. Tapos, huwag matigas ang ulo. Yun lang. Thank you. Happy 18th birthday, Rykiel. Hindi ka na dapat sabihan kasi alam mo naman yung tama sa kamali. Okay lang mag-boyfriend ka pero unahin mo muna yung pag-aaral. Yun lang. Ayusin mo yung buhay mo para matulungan mo yung mga pinsan mo, mama mo.
mahalin mo yung mama nyo kasi ako naman, di ba? Yeah, happy birthday, Rykiel. Rykiel, this is a surprise birthday from the three brothers, I think. So, first of all, thank you for this affair, and Lord, thank you for this day. And salamat din po sa mga umaten at mga nag-deliver ng mga regalo. I think may cake, may teddy bear, at saka yung balloons. I think dala nila. Thank you very much sa nagdala. At saka thank you rin sa mama niya na nagpuso ng birthday na ito na 18th birthday. Siguro mamaya yung affair ng mga 18 roses. Okay. So, thank you sa inyo na mga nagdala ng mga surprise gift na to. At thank you din sa mga nandun sa Canada na nagbigay o nag-effort na magpadala ng mga ganitong surprise gift. And it is a very memorable and expensive gift talaga. Happy birthday, Rykiel. Happy 18th birthday. Thank you. Thank you po, Mother. Happy birthday, Rykiel. Sabi nila yung prayer daw is the best kaysa yung wish. So, prayer ko sa'yo, sana lahat ng desire ng puso mo is matupad. And continue serving the good Lord. Kasi yun yung best na gagawin natin. In everything, put God first. And everything follows. Happy birthday. Enjoy your day. Palakpak naman dyan! O, diba? Okay, next! Sa pinakamaganda kong pinsan ba ito? Happy 18th birthday sa'yo. Sana huwag na kayong mag-away ni mama mo lang, ganyan. Lagi na kayong bate. At sana mag-aral kang mabuti para matupad mo yung pangarap mo, magiging masaya si mama mo at papa mo. Happy birthday. Thank you po. So, okay na po tayo. So, Rykiel, ano ang inyong message sa iyong tita, or mama, Tess, at sa inyong mga cousins, at saka kay Papa Pete? Ito po. All the way from Toronto, Canada, at saka sa Korea. Okay? First of all, maraming salamat kay Lord. Binigyan niya ako ng 1 year ulit. Kung paano niya ako binless nung nakaraang taon, ganun din niya ako binless ngayong taon. At nagpapasalamat din ako kay Mama, kay Papa, kay Mama Tess, syempre, dahil hindi man bongga yung dibon na naibigay niya sa akin, pero ginawa niya pa rin special yung araw na to para sa akin. At thank you kila Kuya kasi nananatiling little sister nila ako kahit na may kanya-kanya na silang buhay. Yun lang, lagi kayong mag-iingat. I love you always. Okay, Rykiel, magpapakilala na ako, Okay. In behalf of NHS Flower Shop and Party Needs, thank you, Ma'am Tess, Sir Vic, Vince, Harley, at saka kay Justine. All the way from Toronto, Canada. At syempre sa Korea din. Yung Papa. Okay. Ayan po. Happy 18th birthday, Rykiel. At syempre, magpakabait ka. Sabi nga nila, yun ang wish nila sa'yo. Huwag muna boyfriend, okay? Okay, enjoy muna. Pwede ka pa. At syempre, sana ay naging masaya ka sa iyong party ngayon. At syempre, na-surprise ka ba? Surprise? Super! Super! Nakapuntas niyo, ayan. Nakagawang pa, di ba? At saka, syempre, kay mother ko. Halika, mother, dito sa tabi ng mga anak. Yan. Para naman, anak. Ayan. Tsaka, thank you po ulit sa pag-trust at pagpili po sa amin. Ingat-ingat po kayo dyan. At saka, sana po ay masaya rin po kayo sa inihatid natin ngayong araw na ito. Ayan. Thank you, bye! Hi Rykiel, happy birthday! I can't believe 18 years old ka na. I wish and hope and pray for the best with your life. I pray for good health, good relationship, and good studies. I miss you. I love you. I'm always be your Kuya Benz, and I can't wait to see you.
Happy 18th birthday, Rykiel. We're here to support you for your new journey. And good luck for being 18. 18 beautiful roses to the beautiful birthday celebrant who's turning 18th birthday today. Happy birthday, Rykiel. Magpakabait kang mabuti and always love your mom and your ate. I love you. What's up, Ate Rykiel? Happy birthday! Sana mabusog mo kami. I love you. Hi buddy, happy birthday, happy 18th birthday. Wish you all the best in life. Sana matupad mo lahat ng pangarap mo and always be kind and always mong pakinggan si Mami Tots. Huwag na kayo mag-away ni Negi, ikaw ang ate ka, ikaw dapat yung mas nakakaintindi. I love you, I'm always be your ate main. God bless. Hi, Ate Rykiel. I love you. Happy birthday. Happy 18th birthday, Rykiel from Toronto, Canada! My baby Rykiel, wish you all the best on your birthday. Always remember that we are here to fulfill your dreams come true. Above all, thank God for having a beautiful Rykiel like you. Happy birthday! Happy birthday to you. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, higaya ka langit. Oh, magandang dilag. Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nakakabaliw. Ano ba ang ginawa ko at pinaaaliw? Naanaw na para bang isang tala sa gitna ng kalohakan. Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, higaya kang langit. Oh, magandang dilag. Oh, magandang dilag, puso ko'y nahalina. Wala nang ninanais, higaya ng langit. Oh, magandang dilag. DJ Rolly Mar Techno Remix.